Mga kaduyday! Ano tayo ito? Ano tayo ngayon sa IKEA Shanghai, China? Nabubulol na ako ng dahil sa inyo! Let's go! Let's go! Let's go! I wanna go to the playground. Yan mga kaduyday, yan po yung IKEA Shanghai, China. Ito po yung pinakamalaking IKEA sa buong mundo. Sabi nila. Ayun. Pasukin ito kung anong meron sa loob. Pilipinas ba? Mas malaki? Pilipinas pala mas malaki? Oh, ngayon daw, Pilipinas na. Noon yun, Shanghai, China. Po ngayon, Pilipinas na. So, let's go! Let's go! Pwede naman makahagdanan, no? Ayun, no? Kaso lang, ginagawa ng upuan ng hagdanan. Mga uwi batasan. No! God, please, no! No! IKEA Shanghai, China, kadayday. Siyempre mga tao. Daming tao dito. Saka mga pagkain like adobo, sinigang. Ewan ko sa iyo, nga. Hindi, joke lang mga kadayday. Mga western food. Like steak, like salmon. You know? Ang cute naman ang cart nila, bago yan. Mga kaduyday, napunta lang kami dito para, di ba IKEA, kaya sa shopping, mga furniture. Pero kami, napunta lang kami dito para kumain ng Wait a damn minute. ng western. Kasi masarap siya at mura. So, kahit tayo mga kaduyday, let's go! Hey! Ayun mga kaduyday, ito na. Ito na yung pinapunta namin dito, yung pagkain dito, tinan nyo. Ayun, no? Ito yung mga pagkain dito. Sarap, no? Salmon. Salmon. With teriyaki sauce. Sweet and sour soup. Lamb chop. Lamb chop. 2 pieces. Rice. Gooey chocolate cake. At yun ang kids meal mo, be. Yan, kids meal. And they gave us a free toy. Wow. Smoked salmon. Ayan, may smoked salmon, oh. Salad. Salad. At saka Lamb chop. Yan. Happy Fiesta, Guro. Happy Fiesta. Happy birthday! Birthday mo? Tor! Next month pa birthday mo. Pero parang birthday mo na. Happy advance birthday. Ayan. Kamusta ang meat? So yummy. Lambot ba? Hi mga kaduyday! Sobrang sarap ng pagkain mga kaduyday. Tingnan niyo, no? Evidence yan mga kaduyday, oh. Simot na simot mga kaduyday. Ano ba yan? Did you like your food? Yes. The food Siguro may natira. the food here is Kasi syempre. so yummy. So if you are hungry or ever, then please don't hesitate to come here to try the food And drinks. and dugo na ilong ko mga kaduyday eh. Ayan, dugo na ilong ko. Tapos tayo kumain, so makikita pa tayo doon. Kaya natin kung ano mayroon doon sa loob. Bango nito? Kaya mo kami tata. Sige, makakita yung bango nito. Oh. Kapilo. Dito. Ang mayaman. Bibili ka ba? Hindi.
Bumili na ako ng ano, wala lang akong pera oh. Bumili na ako ng pantalon. Kuta na mga kaduyday. Yan ang mga... Ayan yung office setup. Yan, gusto niyo yung mga hanger dyan. Yung mga walang hanger dyan, sabi nyo sa akin, no? Dami dito. Ano, sa mga gusto magpa-sponsor ng hanger, marami akong hanger dito. Oh, look, guitar. Gusto mga gustong ng mga baunan. Oh, ito. Sabi nyo sa akin, ako magpapala-sponsor sa inyo. Music room? Oh, music studio. Ang ganda ng keyboard oh. Laki oh. Ha? Oh! Ng keyboard. Ang laki. Oh, Miski, kamusta na ang bigatan mo? Oo nga eh, oh. Gawa ka ng sarili mong studio. Oo. Set up ka. Ah, saan? Ah. It's a kid's bedroom. This is Whoopi's mom. Magkano yan? Yes. Ito alam yan, doon. Ayun, oh, tingnan mo dyan. Mura lang yan. 99. Ibang piso lang. Nakalabas pa yung dila. Parang ito, no? Oo. May tang din pala yan. Madali siya kausap eh. Madaling kausap. Oo. Hindi siya makikipagtalo sa'yo. Yan yung mga lamp oh. Ganda ng mga design. I'll show you this place. This place is cute. Pero pag isang ganyan lang, madilim eh. Dapat ganyan. Oo nga eh. Maganda tingnan kasi ng madami. Hindi, pang ano siya. Yung gusto mo ng dim ano. Oo. Sa kwarto. My dad is not scared of. Is not scared of spiders. Are you kidding me? Well, I'm scared of spiders, so it's not. I mean, it's true. So. It's true. So good. Pero ano yan? Mat? Oo. Bathroom ano. Pang bathroom. Kaya mo yan eh. Guys, what's your favorite puppy? Comment down below. My favorite is a husky. Okay tong bed na to, oh. Tignan mo. Adjustable. For me! Using stock rounded corner design, it's also... Magkano yan? Yung mga... The Ano price? natin kung magkano. It's
799, 1499. Dito rin, oh. May lalim pa, oh. Wow! A bunk bed! Oo. A bunk bed. A bunk bed is nice. Ito parang yung baba, playground. Pwede mong laruan. Itong bed na to, na-adjust. Pag lumaki yung bata. Tapos ito naman, may laruan sa ilalim. Ano ba? Naliligo ako! Gusto mo kayo! Naliligo ako dito eh! Ayan nga, So good. Nauuhaw ako. Kaso lang, wala lang tubig pa kayo. Wala lang tubig. Nauuhaw ako. Yun mga kaduday, oh. Ganda dito, oh. Kapag kayo dito, nag-shopping kayo dito, mayroon kayong dalang bata or anak, ito iiwan dito. Iiwan dito sa loob niya. Tingnan nyo. Yan, oh. Mayroong takatingin dito. May bayad ba? Wala. Libre lang mga kaduday, libre lang. Yun ang nakaganda dito. Oh, diba? Ito yung height, limit. Oh, pwede pa. Ano to? Sinilan nito. Pwede pa. Pwede sinilan, oh. Kasi yan to, eh. Si Ian baka pwede pa. Ayan. Ayan po yung nasa loob niya. Yung nakaloob, oh. Diba? Kahit na magtaas, pag iliwan ka doon, okay lang. Balikan mo siya. Iwan mo siya ng umaga. Balikan mo siya ng gabi. So, pwede yun. Walang bayad yun. Huwag namang gabi. Welcome to Småland, the magic Swedish forest, the place to play and learn. Alright mga kaduday, comment down below kung alam po yung maganda, yung Shanghai, IKEA Shanghai or IKEA Philippines kasi hindi pa ako nakating ng IKEA Philippines. So, see you. Thank you so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe na rin mga kaduday. Love you.